Maraming Pilipino ang naniniwala na mas okay lang ilagay ang pera sa bangko for the reason na safe ito at tumutubo. Pero alam mo ba, habang nasa savings account ang pera mo ay bumababa ang halaga nito dahil sa inflation, ang perang iniipon mo ngayon baka hindi na same ang value next year. In this video, pag-usapan natin ang saving versus investing, ang checking account, ang high interest savings account, and ang investment accounts. Kaya watch till the end. Hello po sa inyong lahat. I'm Pinoy Personal Finance. My mission is to educate my fellow Filipinos about money, investing, and personal finance. Please don't forget to hit that subscribe button and click that notification bell para lagi kang updated sa mga videos ko. Let's get started. Ano ba ang savings? Ang pag-iipon ay para sa madaling ma-access na pera na pwede mong gamitin anytime, like emergency fund or biglaang gastos tulad ng hospital bills o mga nasirang sasakyan. Or pwede din siya sa mga short-term goals like travel or pambili ng mga gadget. Hindi mo na kailangan mag-alala sa mga biglaang gastos dahil meron ka ng ready na pera. Ano naman ang investing? Ang pag-i-invest ay para sa long-term goals. Mga bagay na hindi mo na kailangan gastusin agad tulad ng retirement fund para sa future self mo or education fund para sa anak mo or yung tinatawag nila na building wealth. Hindi ka lang basta nag-iipon, kundi lumalago din ang pera mo. If nag-invest ka ng $10,000 a year ago, you will have 11,000 today based sa average annual return ng market na 10%. Pero if nag-save ka lang ng 10,000 sa bank or any regular savings account, ang earnings ay below 1% or you will only get $100 or lower. Importanteng tandaan ang liquidity ng bawat account. Ang liquidity ay kung gaano kadali mong makonvert ang isang asset, investment, or pera para magamit mo ito agad na walang malaking bawas or penalty. Mas mataas ang liquidity means mabilis mong magagamit ang pera mo. Mas mababa naman ang liquidity, mas mahirap at matagal bago mo ito magamit. Checking or regular savings account. Ang purpose lang ng checking account is designed primarily para sa mga sweldo or income deposits and daily expenses like pagbayad ng mga bills, rent, phone, utilities, or even pag-grocery, shopping, at ibang gastusin. Ang the rest na natitira, dapat mo silang i-transfer sa ibang accounts. Pero ito ang mahalagang tanong. Kailangan mo bang magbayad ng monthly fees para sa sarili mong pera? Alam mo ba na baka nagbabayad ka na ng monthly fees nang hindi mo namamalayan? Check your checking account. Maraming malalaking bangko dito sa Canada ang naniningil between $10 to $20 every month para hawakan lang ang sarili mong pera. Pero hindi mo kailangan mag-stick sa kanila. Merong mas magandang options like digital banks na walang monthly fees, mas mataas ang interest rate, mas maraming benefits at walang hassle. And we personally use Simply Financial. It's a digital bank under CIBC, so pwede kang mag-withdraw any CIBC bank if you need cash, wala itong monthly fees, unlimited free transaction, walang bayad sa mga e-transfers, bill payments. Mas mataas din ang interest rate nila kaysa sa mga big banks dito sa Canada. It's an easy access and mobile banking, and at the moment, meron silang mga welcome bonus para sa mga new client. Imaginein mo ang masisave mo every year if nagbabayad ka ng $10 per month. So bakit ka pa magbabayad ng fees kung meron namang mas okay na alternative? High interest savings account or HISA. Ito ay isang uri ng savings account na mas mataas ang interest rate kumpara sa mga regular na savings account. Sa madaling salita, kung gusto mo mag-ipon ng pera na mas mataas ang interest rate, magandang option ang HISA or High Interest Savings Account. May mga digital banks dito sa Canada na nag-aalok ng High Interest Savings Account na may mataas na interest rate. Sa halip na 0.5 or 0.10% lang, pwede kang kumita ng 3 to 5% interest rate or mahigit pa. Isa sa mga example nito is EQ Bank, Neo Financial, Tangerine, at marami pang iba. Let's compare. Kung may 10,000 ka, ganito ang pagkakaiba. Sa regular savings account na merong 0.10% interest, ang tubo lang in 1 year is just $10. Sa high interest savings account naman na may 3% interest, $300 in 1 year. Sa another high interest savings account naman na mayroong 4.5 interest, meron kang 450 in 1 year. Mas malaki ang tubo mo kahit hindi mo ginagalaw ang pera. So kung nagsisimula ka pa lang, consider getting high interest savings account or HISA.
I-check ang mga digital banks and tignan mo kung alin ang may mga pinakamagandang offer. Investment accounts. Ano ba ang investment? Ang investment ay ang process ng paglalagay mo ng pera sa mga asset tulad ng stocks, bonds, real estates that will make your money grow. Hindi tulad ng savings account na merong fixed interest. Sa investment, may pagkakataon kang kumita ng mas mataas na return. Pero, merong kasamang risk. Kapag nag-invest ka sa stocks or ETF, exchange traded funds, ikaw ay nagiging part ng company. Ibig sabihin, if ang company ay tumaas ang value at kumikita, ikaw din ay kikita mula dito. Ngunit kapag hindi naman maganda ang performance ng kumpanya, pwedeng bumaba ang value ng investment mo. Bakit ba kailangan natin mag-invest? Kung gusto mong palaguin ang pera mo sa long term, hindi sapat ang savings account lang. Ang mga savings account tulad ng HISA or high interest savings account ay may mataas na interest rate kumpara sa regular savings account pero limitado pa rin ang pag-grow ng pera mo sa long term. Halimbawa, kung ang goal mo ay mag-retire ng maayos, hindi sapat ang HISA lang. Kailangan mo mag-invest para mas lumaki pa ang pera mo. Isang magandang investment ay ang S&P 500 na index fund. Ito ang top 500 biggest company sa US tulad ng Apple, Microsoft at Amazon. Ang average return ng S&P 500 ay 10% every year. Ibig sabihin, kung nag-invest ka ng 10,000 sa isang S&P 500 tulad ng VFV sa Vanguard or ZSP sa BMO, pwede kang kumita or tumubo yung capital mo ng 1,000 average every year. Ano naman ang risk sa investing? There's no free lunch in finance. Laging may risk. Ibig sabihin, hindi palaging tumataas ang value ng iyong investment. Pwedeng bumaba ang halaga ng iyong stocks, bonds, or ETF dahil sa mga factors tulad ng economic downturn, crisis sa economy, pagtaas ng interest rate, pagbagsak ng stock market, at iba pa. Ito ang example sa mga risk if nag-invest ka sa stock market. Kung nag-invest ka sa stock market at biglaang bumaba ang presyo nito ng 20%, maaaring mawalan ka ng $2,000 sa 10,000 investment capital mo. Kaya kailangan mo maging handa sa mga ganitong fluctuations dahil normal lang ito sa isang market. And ang good news naman kapag long-term ang goal mo like 5 years, 10 years or more, may mas mataas na chance na makarecover ang iyong investment at tumaas pa ang value nito. Kaya't ang stock market at iba pang mga investment option na mas mataas ang potential returns ay mas maganda kumpara sa mga savings account if magpaplano ka para sa long-term goal mo. Merong mga brokerage platform dito sa Canada para sa mga investments kung nagsisimula ka pa lang. And we personally use Wealthsimple and Questrade. Ito ang mga halimbawa ng mga sheltered accounts dito sa Canada na dapat nating i-maximize as a Canadian. TFSA or tax-free savings account, tax-free gains, lahat ng kita mo mula sa investment like stocks, bonds, ETF ay tax-free. Perfect ito sa mga long-term growth dahil habang lumalaki ang investment mo, hindi mo kailangan magbayad ng tax sa mga gains. RRSP or Registered Retirement Savings Plan, ang mga contribution mo ay tax-deferred. Ibig sabihin, hindi mo kailangan magbayad ng tax sa investment gains hanggat hindi mo ito wini-withdraw. Magandang gamitin ito para sa mga retirement savings account. Just one tip po para sa mga kababayan natin dito sa Canada. Bago ka mag-invest sa mga private equity or private company, maximize mo muna ang paggamit ng mga tax advantages account tulad ng TFSA, RRSP, FHSA at RESP. Sa ganitong paraan, mas mapapalago mo pa ang iyong pera nang hindi tinatamaan ng tax at may mga added benefits pa na makukuha sa mga account na ito. Salamat po sa panunood. Kung ready ka nang mag-start sa iyong financial journey, don't forget to subscribe, like this video, and turn on the notification bell para hindi ka mahuli sa mga future videos ko. Salamat po. See ya!